Mag-comment ka na. Trash talking. Mag-comment kayo na. Winner. Tapos ka na, no? Lagay ko dito para may mag-comment na. Ano? Sino nalo? Sina Annette and Angel. Charmaine. Ay, sorry, Charmaine. Sorry. Charmaine. 28? 28-35. Wow, bumabawi sila. Yung mga ball, hindi ko alam kung ano yung mga nagano lang ako nag-change. Pinalitan ko lang si Apple, pare. Sige, use balls. Hindi ko alam kung ano yung use ball dyan. Ball pen. G! Cellphone mo. Boy! Wood group. Anong pinapagawa mo, pare? Mag-score. Saan, kanina? Sabi mo lang. Okay, go na. Tuloy lang. Pare, Ate kanina. Sai? Sino magano? Sino sa next score? David na ikaw mag-start. Dito ka na sa court number 3 sana sa Diyan po mga kaibigan, may nanalo na po sa kanila kahit hindi pa po nag-umpisa. Big tagal lang. Ayun no. Court 2. Sino dito? Doubles 1. Court number 3. Ito. James Sino Francis. dito? Pili ka kung court 2 or court 3. Wala ka. Court 1. Ay. J-Boy tsaka. Kuya Flores, saan ka mag-ano? Sino kasali mo? Court 3 na lang. Sino? Si Les. Kaya? Si Boy and Les. Sino dito? Yuan. Ikaw mag-score? Ako na nga dito. Okay. Saan? Hindi, dito. Kaya nga. Dito ka na sa women. Sulat ko na, di ba? Oo. Okay lang yan. Creative. Tanggalin mo ng G-Boy. Yung gamit na. Court 3 ka na, Dito. Kuya Flor, ah. Sino dito? May tumatawag. Oo. Hello, guard. Yes. Yes, bro. Papasok? Apple, Oh, sige. orange. Pakuha na ng ID. Yung kasi kanya apple. Okay, sige. Go na yan. Si Sarah kasi kanya apple. Sarah... Apple. Orange breed. Kunin ko na. Ay, sige kuya. Nasaan yung ano natin? Yung partner mo. Kanino tayo? Ay, James Sean. Kuya Flor. Ay, court 3. Ayan Ano tayo bang eh. ginagawa mo dyan? Court 3 ka. Tawagin mo na yung partner mo si ano. Nasaan yung mga ano? Si James. Ayun, nag-ano na siya. Tapos si ano. Si June. Francis. June Francis. Nasaan yung ano natin? Uy, mag-umpire ka dito. Pwedeng pera mo. Ay, Yawan, ikaw na ba dito? May ginagawa ka. Kuya mo na. Oh, ang ginagawa yan. Pili kayo, Jack and Boy kayo. Sige, ako na lang. Papel natin. Tsaka ballpen. Wala na. Naubos na ba? Renz, ano ba? Anong kailangan? Wala. Pwede lang. Ano na, pinalo na kayo. Si na Francis tsaka si June ang kalaban June. niyo. Kayong dalawa ni Tsaka si James. Ayun. Oh, si James yan. Oo, yan. Pakilala ka, Brad. Okay. Sorry. Sorry po. Oo, dyan lang siya. Okay na, pre. Sir. Bola. Asa si Ben? Ben! Stay here, bro. I'm so hungry. I'm so sorry. Oo nga, pwede ka nang kumain. Kung maglabas ka ng bola, wala tayong bola. Wala namang bago. Ha? Ubus na ba? Ubus na yung dalawang yan? Ito, use balls eh. Tago mo na. Oh! Tita! Tita! Wala. Tita Sel! Tita Sel! Eh, ako yun. Sige. Hindi naman sa akin. Hindi sa akin yan. Kunin Kanino yan. po ito? Kukuha na lang. May shuttle na. 4-3. Kuya Flor! Yes! May shuttle na. Okay. Huwag nyo na lang takpan to. Game na. Pamantayan namin. 1 point. Court 1, 2, mix na lang. Ang sarap ng chichira pag kutog ka. Ano si Kuya Flor? Siya yung umpire doon.
Start na pala. Masok ba? Chocolate! Tsaka yun. Ninong chocolate. Mami. Ano kalaban na naman ang bato? Go, Kit Kit. Ako, Battle of the... Lapitan Brothers pala. Aspakan kain, may aspakan. Yan na! Babanat yung kapatid. Uy! Outside! Ay, nako. Gigil, boy! Tama. Ay, nako. Tay mo. Sabi mo. Oh, it's Sabi mo. fine. Padalaga. Food trip na. Food trip. Yes. Ano naglalakad dito? Mga ilang edad na yun? Sino dyan? Yung naka-white. Dami Na may mga yellow dito. Yan, kalaban mo siya. 20s, late 20s siguro. Oh, solid. Yung nakasalamin? Early 20s siguro. College student na. Mukhang college. Sabi mo kasi late 20s. Sige, early na. Nice skill! Nice drop! Ang ganda naman ng istro nila. Hey! Uy, buhay! Ay, shooting's good. Go, Ninong! Nice skill by G-Boy. Nakuha yun! Nakuha! Kuya ba? Na-video yun. Uy! Hey! Bawing-bawi! Sino? Walang coach. Ayun sila. Aro! Bumabawi yung Team G-Boy ah. Na! Yun na nga po. Hey! Ano yan? Sarap. Pero kasama mo din, ganda. Placing. Ayan na. Uy. Hindi, dapat kinuha na niya Pero yun. kukunin na yung G-Boy. Out! Ano yun? Inside? Inside. Outside? Outside daw! Alin ba yung out dyan? Yung first line? Outside daw! Sabi ng linesman! Sure ka? Outside daw oh! Outside daw! Inuwan yata yung sa akin. Bakit? Sino nandun? Marisa. Yan na niya, may. May kaya niyang shuttle cup. Nandito. Ano mo? Galing na galing. Uy! Ow. Outside! Nice try! Ang cellphone? Nice one. At pumalo po siya ng down the line. Hindi na depensahan ni Jay. Kasi siya ay nag-wish. Ay! Okay lang. Sorry ba ka? Saan? Ano ba? Time sa ano? Boom! Saba! Boom! Saba! Saba! Sige, papunta. Pagsano na yung kami. Lima na. Tumatapos din yung depensa nila kahit titit.
Pasit. Nurse! Nurse! Kulang na bigay. Anak. Alin? What happened? Alin? Alin ka? Asa? Shut down. Shut down! Ayan. Yan, marami. Violation ba yung ano? Ano nangyari? Yung net? Touch net ng raketa? Hindi, buka. Ay, basta na-touch nila ng body parts. Ah, okay. Score ng kalaban yun. Parang volleyball lang. Parang volleyball lang din. Magpapalita ka. May masyadong kabusan. Yung volleyball. Palitan na daw kasi. Yung hindi pati eh. Adle, pibin, ay. Nakalimutan ko. Kaya ka? Cool. Nice kill. Ay. Nice one! Outside. Cool lang ano. After nito, Joshua Britt. Tito Anet MJ. Subrit maglalaro. Subrit maglalaro ulit. Si short? Sitsu! Nangyala ko? Asan yung mga people? One ka to. Ay, nabaw ko. Mag-training ka namin para next December. Kasali ka na. Oh, Pampanga na rin. Ang goal namin ni Ate Sally, maglalaro kami dalawa. Para may kasama. Nasa Pampanga na po. Every Thursday. Ay, na Tuesday? Tuesday or Thursday. Or Thursday. Pakalangin mo na. Pag Akin nasa to. Pampanga. Dalawa kami mag-train. Buluan. Tamad pa akong gumalaw eh. Why are you crying? Oy! Pumasok! May magic glass ah!
Third Visayas. Kapag hindi ka kamagban. Kamagban. Yako pa. Kasi kung ginagawa mo partner first time. Kasi kapag mix, kapag couple, Yako, ang paligarato niya. Bimiyaro na ako. Parang mag-try ako Ay, yan ang third. Ito kasi third na dapat. Pwede sa muna. Hey! Diba? Nice one. Inside! Inside here? Inside daw, sabi ng umpire. Nice one. Yan, just yan. Boom. Saba. Dapat boy. Hey. Ayan na! Saba. Hey. Saba. Pasok. Ay, Paji. Inside. Ano ba yan? Inside ang alam niyo kayo mo. Ba't kanina dun siya? Sabi ko inside eh. Sabi niyo ba? Inside siya. Ayun ko. Di ba inside? Sabi niyo. Ayun tanong mo. Actually, feeling ko Inside siya? Inside. Ano ba yung sinusundan dyan? Yung end goal? Pinaka-dulo parehas naman. Pag doubles, dulo-dulo. Ang nagkakaiba lang po sa serving. Pag service kasi singles, itong pinakalikod, itong pinakaloob. Pag doubles, itong pinakadulo, itong pinakaloob. Sa service yun. Pero sa rally, sagaran na yan. Pag single, yung lang inner, no? Ay, wala ba to? Wala. Inner? So, itong inner. Yes, dinner lang. Pag doubles, outer. Yung service. Okay. Anak mabe na sa mag-cleaning. Dapat mo sa isa naman. Ay, alam ba ito? Oo, tapos yun yung gabi pa lang. As in, pagkakita Ako na lang din. Hindi mo bang? may nagmumukbang sa babi ko. Kaya Oh no! hindi yung yan. Mukbang paano? Mamaya na. Amin. Pinoy. Ay. Parang ganun. May friend ka na local. I mean, hindi local. Parang- Korean na kabis.
Patay, bantay. Kill! Oh my God, basado. 31-27. Oh, new ball na ba? Ba't tumikot? 21. Control. Nice one, Des. Ganda. 32-29. Kaya pa yan. Team M. Yeah. Isa pa. Yep. Ready. Sige. Oh, yun. Oh, new ball. Boy. Here. Baliktad. Uy. Butas, butas. Tulog na. Nice one! Ayun na, nice! Doon, sarap yan. Sad. Kapag tayo mo. Hindi, nagbibigay ko. 32 sila. Atas na sorry, 32-35 sila. Ay, tama. Ay, oh, tama. Hindi na palitan dito. Great siya. Great. Dito. Ay, oh. Ay. Agent. Ay, hindi. Hamid lang. Asan si... Sorry, Angel dito. Dito. 32-35. 35-32. The score? Oo. Ay, hindi, M. Ate Say. O, talo sila. M yung panalo. Orange, M. Ito, M. Sorry, hindi nakita. Sorry. I-circle mo na, tapos end match mo. Please. Tapos out mo na. 11. Circle mo siya na. Mix na. Sino? Tanet, MJ, Yeshua, tapos si Brit. Bigyan mo na 2 minutes si Brit. Bay na muna siya. Lagay mo na to court 2. Sino? Nag-cramp! Layo, hindi. Layo, kanilang dalawa. Sino nalo yun? Wala pa. Ang score? Last? Ay, 33. Hello? Lord? Uy! Ano? Okay, sige. Ano? Sino nanalo? Wala? Talo! Ang score natin, Pops. Sino? 46.